ta amo pang gada di so ano ko so may series kaya ngawan adi na kita ngawan rosam ang maniso isad sa pinakamasiram kinbagyo so pinakamasiram na shumayan sa di irigan siguro nagtataka ka mo ta sa di kita ano parang out of place siya ta nasana gid ka man so rosam sa module pero agko pa sira sa di branch tapos actually agko pa sira branch at agko Bangko Filipino to la branch na di ko isige nag-exist pa hanggang ngayon. So ito try tading ano ni ra siomai. Arag ko una kadto Mr. Siomai. At nagsi-serve man siya sa steam tapos sa fried. So yun, i-try takin. Tapos may isiyan ta talaga sa di. Kanya ta talaga masirang ng ulo sa di na siomai. Talagang kunin niyo, mababayad ninyo first hand. Okay. So ate ano po, darawang steam tapos darawang fried. Kamu mag-una naman kamu. So try ita natin. One timplan to. Siyempre karning ako tayo. Sa di mababayad mo na sili talaga sa di. Ano iya malanala na iya. Unlike sa to una tang pinagkuha na medyo watery. Argada gusto ko na ko na chili oil. Parang laniyang ko. Parang masila mo pala masarap. Ay, sige. Ako syempre adi mo na timplahan ko, adi sana mo lang. Ako kayan pagsasalagan talaga. Hanggang maaari. So, tayo syempre. Para mas masira man, kananta pang alaman. Pwedeng ida. Okay, so steam muna kat. So, namang nunin nyo na parang wala talaga niya ka ng ano. Kaya medyo ingat ka pag pinagkukusok ninyo. Ito pwede magkahiwa-hiwalay adi. Na medyo kuway. So, malambot ako ano compare sa mga ibang. So, nung ano ba ikati? Atong so, abin ka siomay. Amo na to sol. Oh, siomay wrapper na yan. Medyo ko. Pero sana nagigibo ka ko. Naisip ko sana nagigibo ka na siomay wrapper na talaga. Sige ta. Panggal yung lamit ng seram. Pag-isip pa ano na dilim. Siguro sinasangkot sa muna niya rading kuha nila. So, karon na yung tapos silang seram ng liyo magpati. Parang it tastes like ano 2007 all over again. Oh. Sarag lang sa mga laking food trip sa area ka. Easy. Aro din rice man ni Radi. Kuha di parang naging culture na talaga di. Mas tingin ka din ko na. Tangan ko di sa ketchup da sir so. Or di ko ketchup po ba di? Ketchup. So red sauce ka na. Okay. Red sauce. Saka muna yung sweet sauce niya. So, tingin ta muna na amo muna di sa ano. Tamis na yan. Mungodi. Pag daw yung man masarang panggay. Parang pag napiliin mo nga na ako, maski ano. Actually maski ano. Okay lang. So, umuwi na ako na rati. Umuwi na fried ka na ano iray ka. Rosa. Daiba. Daiba. Di kada actually dakal pa sumayan sa pero kung di dahil sa Rosam, di mig bumso ko sa so mga nagsurunudan ako, so mga nagsurunudan ng mga sumayan sa iray ka. Amo di nagpuhon talaga. Parang naging movement niya kasi hanggang sa nagparadakal na sumayan sa di. Naabot ko pa, di kadto ko wala nga di. Ajis upat na. Tapos ngayon naging 5 na ano niya. Abot ko talaga. So sa kuha niya ng ano sulit eh. Mas nagmali sulit eh. Taon, masarap man talaga yun. Saka siyempre Rosam. So i-rate ko na pala na ding siomai niya. So hindi ko na sa bias ako pero i-rate ko na kuha nila. Ana steam nila na 10 over 10. Ano simply ko especially ang nakatas special talaga na ano yung parang ideya ka pareho unparallel tapos an man ako ni Radi nading
fried siomay, kuway 9, nako 9. Mas gusto ko kay Astim. Kaya arag lang kan, okay? Pero maamol ko lang ko. Parang ko mahal. Gusto ko di rosa.